Mabilis na nagtakbuhan ang mga teenager na napadaan sa may paanan ng burol. Para silang hinahabol ng masasamang espiritu sa bilis ng pagtakbo. Lalo silang kumaripas ng takbo nang marinig ang isang sigaw. "Kapre! Kapre!" Sigawan nilang takot na takot. Matagal nang pinagkakatakutan ang kapre sa gulod. Ilan na ang nakakita rito at lahat ay halos mamatay sa takot. Ayon sa sabi-sabi, ang kapre ay aabot sa taas na 7 piye. Itim ang mahahabang balahibo nito at buhok. Malalaki ang madidilat nitong mga mata at mahahaba ang nguso na tulad ng sa kabayo. Hindi nananakit ang kapre pero ayaw nito na nabubulabog. Sa gabi, lalo at kabilugan ng buwan ay maririnig ang nakakakilabot na halinghing nito na sa sukat hindi magpapatulog sa lahat ng mga naninirahan sa kapatagan ng barangay. Dahil sa kapre, marami na ang nagsialis sa lugar. Ang mayayaman ay nagpunta sa lungsod. Ipinagbili ng iba ang kanilang mga lupain upang sa ibang lugar manirahan. Ang mga walang salapi at walang pupuntahan ang nanatili at nakatira sa lugar. Pinagkakatakutan ang barangay kung kaya maging ang mga masasamang loob ay iniiwasan ito. Dahil dito, nagkaisa ang mga taga roon. Kailangan mapaalis nila ang kapre. Isang gabi, dala ang kanilang sulok ay buong tapang na umakyat ang mga tao sa burol. Pinaligiran nila ang malaking punong tirahan ng kapre. Sabay-sabay sinindihan nila ang kanilang mga sulok at dinulutol ang apoy noon sa tuyong mga dayami na dagliang nagliyab. Isang mahaba at nakakatulig na halinghing ang pumaidlan lang sa katahimikan ng gabing iyon. Maya-maya, lumabas ang kapre. Nakalabas ang malalaki at matatalas nitong ngipin. Galit na galit ito sa ginawa na pambubulabog ng mga tao sa kanyang pananahimik. Pero tuliro ito nang makita ang bilog na apoy na unti-unting kumakain sa mga damo pakyat sa kinaroroonan. Nagdadamba ang kapre, umatungal ng ubod lakas. Nagtakbuhan ang mga tao ng paragasan nitong sagasain ang apoy. Nagliyab ang mahaba nitong balahibo. Nagbiwang ang mga tao. Sa wakas, anila ay napalayas nila ang kapre sa kanilang lugar. Ngunit natigilan ng lahat nang makita kung anong daan ang tinutungo ng kapre. Patungo iyon sa mga kabahayan. Kabado, mabilis ang tibok ng mga dibdib na nag-unahan sa pagbaba ng burol ang mga tao. Subalit, huli na. Nagtataka ang mga kalapit barangay nang makita nila ang madilaw, nagagalit na sayaw ng apoy sa barangay na iyon. Kinabukasan, natagpuan ng mga kalapit barangay ang isang nakalulunos na tanawin. Sunog ng mga kabahayan at bangkay ng